guys, ligo tayo dito sa banyo natin kasi hindi ata kaligo kanina sa beach kasi malalim, pataob siya. So natakot ako, hindi ako marunong kasi lumangoy, mag-swim. Kaya dito na lang tayo sa banyo maligo. Yan. Maligo tayo sa banyo. Swimsuit ako. Dito tayo ng swimsuit. Dito. Sumaligo tayo. Hindi kasi tayo nakaligo doon sa dagat kasi malalim. Hindi tayo marunong lumangoy.
Sabon ulit sa mukha. Tapos, moisturizing tayo. Moisturizing tayo.
Hey, Dan Ligo! Thanks for watching. Bye!